And for this video, ang titikman naman natin ay walang iba kung hindi... Wow! It's called Chewy Brownie Fudge Bar. Sarap. Hi everyone, I am Chris Geronimo and we're back for another taste test. Sulit na sulit ang quarantine talaga namin dito and spoiled na spoiled kami ni Tita sa kanyang mga pinatitikim sa amin. No? And for this video, ang titikman naman natin ay walang iba kung hindi... Wow! It's called Chewy Brownie Fudge Bar. At isa na naman tong gawa ng aking tita from Gabriel's Oven. No? So, if you wanna check all the pastries and cakes na ginagawa ng tita ko, just check on her Facebook. It's Gina Do Sultan. Ayan, so hindi na natin patatagalin to, no? Dahil it's another dessert na perfect sa merienda or kahit sa midnight snack, no? Or kahit after meal, pwedeng kainin tong Chewy Brownie Fudge Bar. So hindi na natin patatagalin, titikman namin to ulit kasama ng aking parentals and kasama ng aking mga pinsan. Kaya hindi na kami magtatagal pa. Let's go! Sarap. Ayos na ayos to. Sa susunod ulit, ganito din. Hindi mabigas, napakalambot. At hindi marunong gumawa si tita ng dry na pastries. Diba nag-okay na ako, hindi ko pa natitikman. Sila pa lang yung tumitikim, parang sarap na ako. Pero ngayon, titikman na natin. Syempre, hindi tayo magpapahuli. Kukuha tayo ng... Ayan. Masarap siya, hindi siya yung typical na brownie na mabibili nyo sa mga bakeries, no? Bagay na bagay din sa kape. Hindi ako nakapag-prepare ngayon ng kape. Pero, itutubig na lang natin ito mamaya. Hindi rin siya sobrang tamis na yung pagka-chocolate niya. So, sa mga hindi sweet tooth dyan, perfect lang tong Chewy Brownie Fudge Bar ng tita ko from Gabriel's Oven. Kasi hindi siya sobrang tamis. Hindi siya masakit sa lalamunan. And, kayang-kayang siyang kainin per bar, no? Nang hindi nauuhaw or hindi sumasakit ang lalamunan. Kung makikita niyo yung Chewy Brownie Fudge Bar, no? Meron siyang almond peanut sa gitna. So, medyo nakakasosyal. Pero, mag-iingat lang sa mga nirarayuma na kagaya ko dahil malakas ang almond sa rayuma. Sarap. Totoo nga. Wala pang 5 minutes. Nakakatatlo na ako.
Yummy! Chewy! So tapos na naming tikman ang chewy brownie fudge bar ng aking tita. Again, that's available sa Gabriel's Oven na hanggang ngayon wala pa ring Facebook page, but again, you can check on their pastries and cakes sa Gabriel's store dito sa Gandara, Samar, or sa Facebook page ng aking tita na Gina Do Sultan. Ayan, so talaga naman napaka-chewy nung brownie fudge bar na ginawa ng aking tita. Hindi matigas, ang sarap nung pagka-chocolate niya, tamang-tama lang yung tamis, and hindi sobrang tamis na sasakit yung lalamunan nyo, no? Pero syempre, kung kakain tayo yung matamis, don't forget to drink your water. Para naman hindi sumakit yung mga throat natin at hindi mamaga. Nakita nyo naman kanina sa video, no, na medyo nag-struggle lang kami sa pagtanggal nung panghati nung chewy brownie fudge bar ng aking tita because freshly baked yung brownie, kaya medyo madikit pa siya doon sa baking pan. Pero once nung natanggal na namin yung nagde-divide doon sa mga brownie, pansin nyo naman kung gaano ka-chewy and kung gaano ka-soft yung chewy brownie fudge bar na gawa ng aking tita. Ayan, so hanggang dito na lang ulit ang ating taste test, and sana mapanood nyo pa rin ang mga susunod naming titikman dito sa Gandara, Samar, no? So again, para hindi nyo ma-miss out kung ano pa yung mga pagkaing titikman namin dito, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and hit nyo na rin yung bell button para ma-notify kayo ng aking mga future videos. So hanggang sa muli, again, I am Chris Geronimo, and kita-kita tayo sa susunod na video.